Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, "Dhahara al-fasadu fil bahri wal bahri, fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." Lumantad ang kasiraan sa kalupaan at karagatan dahil sa ginawa ng kamay ng mga tao. Bakit? Sa sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ng mga ulama sa tafsir ng Dahar al-Fasad, ang fasad dito ay tinutukoy ang lahat ng uri ng sakuna na nagaganap sa kalupaan at sa karagatan. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Dahar al-fasadu fil barri wal bahri." Bakit? Bima kasabat aydikum o aydin nas. Sa dahil sa kung ano ang ginawa ng ating mga kamay ng mga tao. Ibig sabihin, ang mga nangyayari ngayon na mga sakuna na sinasabi nating Dahar al-Fasad, paglantad ng mga kasiraan, ang dahilan dito ay mismong dahil sa kasamaan ng mga tao. Dahil sa kamay na ginagawa ng mga tao. Na patuloy ng paggawa ng mga muharramat. Ngayon, ang paglaganap ng kalaswaan na ginagawa ng natural sa ating kapaligiran, itong mga bagay na dating tinuturing at mismong tinuturing ng Quran na bilang malaswa, ay laganap na sa ating kapaligiran. Mga muharramat na ginagawa na ng mga tao na para bang napakasimpleng bagay na lamang sa kanila. At ang pinakamaliki dito ay ang patuloy na paggawa ng mga tao ng shirk, pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit ginawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ito? Sabi pa sa isang aya, "Wama asabakum min musibat fabima kasabat aydikum." Sabi pa ni Allah subhanahu wa ta'ala, walang anumang trahedyang darating sa inyo. Walang anumang trahedya, maliban na lamang na ito'y sanhi ng kung ano ang mga pinaggagawa natin. Ibig sabihin, kung hindi tayo gumagawa ng kasamaan, anumang dumarating na mga sakuna ay natural. Pero sa mga nangyayari ngayon, sa mga pagbaha ang inaalon, mga sasakyan, ito'y dahil sa kasiraan na mismong tayong mga tao ang gumawa. Ang sabi pa ni Allah subhanahu wa ta'ala, sabi, tingnan nyo sa kadugtong ng aya, "Liyudikuhum ba'dul ladhi amilu la'allahum yurja'un." Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Liyudikuhum," yaduk. Ang sabi sa tafsir, upang malasahan, malasap, nino, ng mga tao, ba'dul ladhi amilu la'allahum yurja'un. Ang sabi, upang malasap nila ang resulta ng kanilang mga ginawa. Ang pagdating ng mga trahedyang ito ay pinayagan ni Allah subhanahu wa ta'ala na mangyari sa atin. Bakit? Upang malasap nila. Upang malasap nila yung mga bagay na sila naman ang may gawa. Tayo ang sinasabi dito. Tayo naman ang sumira ng kalikasan. Tayo naman ang gumawa ng mga muharramat. So kapag binalik sa atin ito, naranasan natin itong mga ganitong trahedya, ang sabi, para maralasan natin, para matikman natin yung mga bagay na in the first place, tayo naman ang may gawa. Tayo ang may gawa nito. Hindi natin pwedeng isisi kahit kanino ito. Pero sabi ni Allah, la'allahum yarji'un. Nang sa gayon, tayo ay magbalik loob, mag-isip, baguhin ang ating mga sarili. Ito mga ginagawa natin ito. Sabi pa ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Walanudikannahum minal adabil adna dunal adabil akbar la'allahum yurja'un." Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ipatitikim sa kanila minal adabil adna, maliit na kaparusahan, duna adabil akbar. Etong pinatitikim sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa kabila ng mga pinaggagawa natin kasamaan, ay maliit na kaparusahan lang ito para malaman natin na meron pang mas malaking ipaparusa si Allah subhanahu wa ta'ala. La'allakum yarji'un. Para magbalik loob tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat etong pinapakita sa atin na mga parusa nito, mga sakuna na ito, ay tanda lang ito na may mas malaking parusang nakaabang kapag hindi tayo mag-iisip at hindi tayo magbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito nararanasan natin mga minors.
Nakikita natin pero sumasaklolo na tayo. At kapag hindi pa tayo nag-isip-isip at hindi pa tayo nagbago, ay palalasap sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mas malalaking mga kaparusahan. Sino ang mga unang natatakot kapag may mga ganitong mga dilubyo at mga trahedya na nagaganap? Silang mga hindi tumutupad ng responsibilidad nila. Yung mga hindi nagsasala, yung mga hindi humihiling kay Allah subhanahu wa ta'ala, yung patuloy na gumagawa ng mga haram, sila yung mga unang nakakaramdam. At sila yung mga unang natatakot kapag nakakakita ng trahedya. Ang mga Muslim na totoo, ang mga Muslim na tunay na nananampalataya, kapag nakakakita sila ng ganitong trahedya, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tunay na kay Allah tayo nanggaling. Walang takot ang mananampalataya. At alam natin kapag tayo nasa estado ng iman, wa inna ilayhi raji'un, babalik tayo sa Kanya ng tagumpay. Is either proteksyonan tayo ni Allah dito because of our iman, or babalik tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala ng safe at nasa Kanyang pangangalaga.